Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan kaiya mga buni-bunian ang mga panggulalang style ida maranaw na espesyal lang na ipormat o langon akatsatakan na mga dayo akan si saging kaiya Facebook internet. O mawatan gumaranya gusto mong bala-bala na espesyal a pangurmatan na karon aging kaya ang mga atyakan ada sila ka po na iki riniwadas ta pikir asi baisiti norong sala nabugyan kaya apag rin yan ayos naman buat ya kanada sila ko na iki princess umayma nabugya ba iya ada sila ko na iki baisiti na lumangkap ko kababayon mo makinagdatar o mga ngudi gusto mga rago. Di ko na hindi makapalalampo sa tadman diripatan ay ready pa kadaan. Stakat ina pa maginigan gusto tarapas ta short alam tungo disto mangkop as na magayan sa ranawa idol ko no marandang apamandig ubayabaw akakastia marawin. Staba ni tatang sa sulika andaman na subus Allah daadaway niyan na buda kalambay sa tila sa wassalam. No, my way, I do. You be, I know my, and I need Astagay ay mo ko adi ay ulawang ko ustadar ikaw aw liwanag imana inasaw mayan mamberat ko kay tarawaw pa sa wami ay abang beras tiyahingi ikos na abangan abuaw sa edapan abuaw sa mimbala-bala Uwi inuwaday ay naada yung parano na ako inamararang ko no ako sa iya'y pilay lalinang ko kung kumay atatay na biyay pekira mararam panayda iyas no wow miyaw hasta mawatan inamakapikir ng bali ko ay taawan na pandidaro upaman na story ay inudaramat o gapagawa pumatay ninang ako auta tao
lilimbenan Iyaliyay iliwatang kuwausayda Nabuawa may katadami Inainom mo na tiyak nariniwada sa pikiran Iyasiyay si tinuruang sa nama Ama ano lang amaayon na Ama asay dahil matan manakay umaimam Iyay sa kuwang tayo Abi ay ulawang ko sa dara Sa iinom mo na pagnaim ko Waay di daw ba iyay sa itin Inabuaw si dato hasan na Naipandabata Iinom mo na Iyayak na dumiyay girat ang taubat na Inaparis kay saliyay diyay ipay Iyaadun as tinuralinam Inapay manas na ba Iyayana anala Bilis na karipaesa Inabuaw supag Ayayang atana Awiyay no po ng peragagaw Sasni kadiyais Iyay no auding Hasta iyay no po Nabayais na itin Inabuaw sa karyay na iwagda Asiyay sitay norong salas Napay manakiyo maimas Tagiyay inanako Sayay idadaw na ipay Sain ako na umaimas Inapay man din aki Ayos na oras na ba akan dinaribaw na Sa ribo ng pusa